7 Love Radio Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo, nagulong-gulo na sa mga nangyayari sa buhay mo. Minsan, di mo alam kung teka, tama pa ba tong ginagawa ko? O wag na, parang masarap mag-inom ah. Oy, mag-iinom, ano ba ngayon? Thursday pa lang, B, wag kang advance, bukas pa Biyernes. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip lang. Ano ba? Ano ba talaga ang trip mo? Minsan ba napapatanong ka sa sarili mo kung masaya ka pa ba sa ginagawa mo o napipilitan ka na lang? Ayan, tingnan mo yung katabi mo. Yan mismo. Minsan, alam mo yan? Di ba ang gwapo, no? Ganda eh. Parang ang ganda, ang grabe yung mga pilik mata, ang hahaba. Pero hindi mo alam, deep inside, may iniisip yan. Well, actually, hindi naman natin may mawawala sa everyday ganap natin yan. Yung may mga oras na mapapatanong ka, iko-questionin mo yung sarili mo. Kagaya ko, minsan may mga moment ako na parang, teka lang, Mara Tony, wait! Oo, aminado naman ako doon, for sure. Oo, syempre, alam mo naman ang buhay ko, umaga tatakbo, minsan may mga oras din na tumatakbo lang talaga yung isip ko. Kaya this is it. This is the perfect time. Lalo na si Titan Jello na nakikinig ngayon. Yan for sure. Yan. Isa rin yan sa mga mabibilis. Mabibilis kumilos kapag may mga chicks. Ay, sorry, na-expose kita, B. Pero this is it. This is the perfect time para tanungin mo ang sarili mo. Teka, ano bang trip ko ngayon? Trip ko bang matulog at ngumangak? Okay lang kahit walang masyadong pasada, basta masaya. O trip kong medyo galingan ng konti, medyo mag-advance, lalo na kapag alam mong non-stop ang bill sa bahay. Diba? Ang hirap talaga pag ikaw na nagkatrabaho. O kaya para medyo hindi ka mamroblema dyan, pakilakasan ng volume ng radyo, dali. Mamaya mag-uusap tayo. Ito, hot na hot eh. Oo, hot na hot. Parang yung suot ko ngayon. Ang taray, kulang. Kulang na lang mag-swimming ako, be. Oh, sorry. Pag nakita mo yung pambaba naman is medyo formal. Oh, nakapantalon, pero naka-sleeveless top na medyo revealing ang bra. Okay lang yan, wala namang dibdib. Anyway, habang naghihintay ka dyan, huminga ka mumuyo mo. Ano ba yung ba't nabubulol? Teka nga, dahan-dahan kasi, Mara Tony. Ano ba, may humahabol ba? Oh, again, sorry, perfect ka. Again. Yan, that's better. Sa mga nakikinig, lalo na sa'yo, kuya, na medyo nag-iinit na naman dahil nakalimutan mong mag-chat sa kanya, tandaan mo, bugnutin yan. Pakilakasan ang volume ng radyo, dali. Habang nilalakasan mo, kuhanin mo yung tubig mo, wag kang makulit. Sabi ko sa'yo, kakatapos mo lang magka-UTI. Pakikuha ng lagayan ng tubig. Ay, wala! B, bago-bago ka na, sabi ko sa'yo, pampahabangan ng buhay yan, B. Pakikuha ng tubig, inumin ng malamig, habang naghihintay dito sa ating next song for today. At habang naghihintay, here's another feel-good music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number